wala kaming nahuli. Ilang oras na kami dito. Kaya ang ginawa namin, naglinis. Naglinis kami ng lili. Ayan, wala na. Sarap na mamingwit dyan. Sige na, mga kabingwit, support na lang. Tulungan nyo naman ako, mga kabingwit. See you on my next vlog. Ayan mga tol, naghahawan si Ferdy Katindig Vlog. Ayan tinatabon niya doon yung lili. Pagdating doon sa dulo, maraming namimingwit. Lagot, sabi nun, daming lili. Saan galing? Perwisyo ka, may namimingwit dito. Hello guys, andito po kami sa Hello guys daw. kung saan nakikita mo ang mga dagat. Mga Ibon. mga ibong lumilipad. Tatay po kami dito. Dito po tayo. Tutang po tayo. Tutang. Tawag ka na. Nagbablog ako. Kita mo po. Alas 5 na. Ayun na siya. Kita mo, nagbablog kami. Naghahawa ng lili. Si mamaya niya pag nalinis na yan, yung mga isda pupunta dyan sa tabi, mga katol. Dito na kami mamimingwit. Mababaw ngayon ng tubig. Hindi katulad ng dati, hanggang doon. Yung lili noon, mga katol, hanggang doon, sa lahat. Kaya lahat dito ng may bangka, hindi nakakalabas. Logi ni Kosyo. Pati si Master Botoy lang pambiling gatas ang baby. Hindi makalabas yung bangka nila. Ayan, bangka nila yung nandoon, no. Ayun yung bangka nila. Wala pang nakagat sa aming Sige, hawanin mo. Ayan. Kaya tinataboy niya doon, no. Galit na yung mga namimingwit doon sa dulo. Itinaboy ni Ferdy Katindig Vlog ang kanyang yung mga lili dito sa tabi. Ay, nahulog. Sige, hawanin mo yan habang wala pang tayong nakukuhang isda. Huwag sana malubat yung aming mga cellphone, mga katol. Yan, isang bulto. Yun dun, malinis na dun oh. Ayaw nila kagatin yung aking Excuse me po. Ayan ang lili. Papunta na doon ang lili. Ang dami na mimingwit din sa kabila. Lagot ka Ferdy ng Katindig Vlog. Tinaboy mo sa kanila yung lili. Sabi nila, uy! Dami na niya, no, mga katolo. Doon, no, doon kung saan maraming namimingwit. Pati yung magkapapanti doon. Doon pumunta. Sa kabila.
Ay, ano ba? Ayaw niyong kagatin yan. Yang anong yan? Nakadyan na yan eh. Hindi mo na maaalis yan. Mga tambo kung tawagin na yan oh. Isang tumpok. Lili pa more. Ako'y natatawa talaga. Kasi dun sa dulo, magmumuray. Magagalit yung mga nag-ano doon. Ang dami pa naman nila oh. Taika. Pinapunta mo doon. Pinapunta mo yung lili sa kanila. Ayun si kuya oh. Hila pa more. Hilahin mo. Oh, kaway-kaway. Kaway-kaway, birds katindig. Ayun oh, yung may-ari nitong ano, cellphone. Ayan oh. Sino kaya bibili niyan? Benta na natin. Magkapera tayo. Sino bibili ng lili? Comment down below. Free delivery. Parang ganyan lang oh. Abangan nyo na lang doon sa ano, tapat ng bahay nyo. Ano rin yan doon. Oh, yan oh. Lakas ni Ferdy. Ni Ferdy ng Katindig Vlog. Yan lakas. Gutom yan mamaya. Nagpapagutom. Wala, nagagalit na sa atin yung mga nandoon. Sabi niya, wala namang hangin ah. Nangangalay ako. Tayo mo, makabingwit na tayo. Bugal-bugal naman sa'yo, dapat maramihan. Sabi niya, ay alam ko na. Siguro may naghahawan doon. Dahil nililito dito. Bukas. Oh, ganyan yan eh. Sige. Dumadami ng dumadami yung liling yan. Wala bang pang spray dyan pampatay? O hindi rin talaga pinapatay nila yan gawa ng mga isda, no? Diyan din kumakain yung isda. Mababaw lang, hanggang tuhod lang. Ano kuya, may kumakagat? Wala din, dito din wala. Ayan na naman ang mga kalabaw. Mga kabingwit. 3 na sisi din eh. Oh. Shout out sa'yo, kalabaw. Ayun. Dalawang balik na yan. Asan kaya yung iba niyan? Uy, ang dami na namang lili dun, oh.
Ayun, oh. Daming lili na naman doon sa laot, oh. Hindi yata yung galing ng kadali na ano. Ayan, mga katol, malapit na maubos ni Ferdinand Katindig. Ang lili. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Ayun na, oh. Galit na yung mga namamanti doon, oh. Nandun na sa kanila lahat. Baka nagkakakaway na yun mga yun, eh. Ang dami pala nila doon. Dahil pala nila doon, mga nakaupo lang. Ayan. Sige, hakot. Dito na lang, daanan dyan. Okay na yan. Ha? Ikaw. Hmm? Jitim ko na. Naku, na pa kaming huli. Lobat na naman. Maraming isda, ayaw din kumagat. Kaya yun na guys, oh. Andoon na yung mga lili. Ayun ang salary. Salary ng lili. Tataan niya dyan yung patanga.